Kumang pamagay lato ba emergency minute ang kanado o lato ba kung sa lusik ko lato ba magalo lusik o emergency o kunna kasi nakamagay lo to ako napang kali daw sa hari rasul kung sa lusik sa libang abi kinatanda tangan ko lekay malapay ba alaman akan ay singi wa kung tambigra annabo da matal ko talang ka usay maramuna ay library ba ko na isa gi ay imasing ado Kalau nayo talubungat, kalau imasing na, kalau isang level na kung sinulida, kapag sana level o diba, masuk kalau saan diba, kung sana sa karing na magkasali mo na kayo doon, kung mayam ko na. Kusang ba, kusang ang piyana, santi nyo ito kung sali, manapa ko ba, hindi ako na dapat yung manapang mo na, yung mga istasyon, hindi magkasa. Aman yung bumili na yun.